Suka. Bo kayo. So ato sa siyang hugasan sa suka mga gala. Mga bayaw, ako'y giluto nga kinilaw para sa inyo. Ikabalo ko nga kung wala mi diri kay busy, kamoy gachutor, kamoy galuto para sa kumana ko sa imo hatod kasi kung nami mabilin sa balik kamo puyti ko. Good day, guys. Welcome to Bitok University. Sa'yo may nakauli. So, mag-prepare pa ko sa mga panihapon. So, naakoy panga, naakoy kinilaw. Tapos nag-movie marathon may nagtanaw may bago lang o what's that? Quiet Place. Say hi, Raver, to my vlog. Say hi. Alright. So, congratulate me. I have a 5.2 subscribers now. Wow! Congratulations. You invite them to please subscribe pa. Subscribe. Come on, give some energy. Subscribe! Subscribe if you want a gaming channel. So, actually, mapasalamat lang ko sa 5,000 nga subscribe, 5.2 subscribers. Yeah, kung kauban mo yun, my God, 5,000 ra. Para sa ako, dako na kayo na siyang tabang. Salamat sa inyo, ha. Ako lang ipakita ang naitabong raw vlog gagahapon. Kaya nag-tutor ko sa duha. Ang ilang pinakalisod nga subject kay Aralin Panlipunan o Tagalog. Aniya na ang video kagahapon nga lingaw kaayo na nag-tutor silang duha. Watch this. I'm with Raver and Rusty. We're doing our AP assignment. So hard. And then my Filipino. So, ila AP, Aralin Panlipunan. So, Tagalog ni. So, mga sila. Finally, no nosebleed. So, what's assignment first? My. First. No, listen. Okay. Listen. Rusty. They said my teacher said to choose one of this and create it on the bond paper. What? My teacher said choose one of these, one to So, 4. nangugaw man, oy? Kuya, Sorry. kisang drawing. Umili ng isa sa sumunod. So, you read it? Sumulat ng isang liham pagbati sa iyong kamag-aral, kaibigan o kapatid na nakukuha ng mataas na marka sa isang mahirap na asignatura. What does that mean? Like, so like, Do you have to think I write that understand note it, to actually. your friend, Yeah. your classmate? but you have like a High score in Who got a high score in their assignment? in a very hard Assignment. assignment? like a hard na Like you have to write a note to kind of There's another option. gumawa ng isang tulang pumapuri. Pumupuri. What's that? Write a letter that is a praising letter. Like I praise you. Yeah. Number 3. Gumawa ng isang card na papuri tungkol sa isang mahalagang nagawa ng iyong magulang o guro. Yeah, you have to make a card that is praising. Your teacher? No, magulang. Yeah, your parents or your teacher. Number 4. Number 4. Gumawa ng isang talaarawan na magagandang nakikita o ginagawa sa araw-araw. What's that? I don't know. You have to make a Tala-arawan. What's tala-arawan? like a diary. Nang magagandang nakikita. Like, Tala-arawan? Saan tala-arawan, mi? Si tala-awar. Diary? something like that. Bawa nang make a diary na nang magagandang nakikita o ginagawa sa araw-araw. What is it? No, you know what? First, you make it in a draft lang sa the scratch paper so that the final you will write it there. Okay, so let's mine. How about you, Raver? What's your assignment? it's hard. I think that I got correct, or I think I don't. Yeah, so read But I what? think this is correct, because in this time, our teacher wasn't there. Like, so it was like a different teacher.
Like, because I asked the teacher, is this how you answer this? She said, okay. So mga, what is Mga that? paglilingkod na ibinibigay ng pamahalaan sa mga mamamayan. So it's letter A. Department of Trade and Industry, Department of Social. Is that English or is it to be Tagalog? Tagalog. So that's English, right? Yeah, but it's like, Gawaran ng kagalingan. Oh my God. Mga palilingkod. mas balilingkod. You want to sit? Oh my God. Mga paglilingkod like service. Yeah, service. Paglilingkod service. Wait na. Una sa lahat. What una sa lahat? Or like, first of all. Okay, wait lang. Let's see if you're right. First of all, You don't trust my translation? yes. How dare you? What again? Una sa lahat. Una sa lahat. Kama? Kama? Yep. Salamat. Salamat. Yeah. Papasalamat ako sa Thank Diyos. to Lord. Thank you, Lord. Thank you to the Lord. Thank you I'm thanking the Lord I'm thanking the Lord that you are in my life. for providing us. So what's the English? For Para sa pagbibigay Pagbibigay sa amin. sa amin. Kama? Diyos. No. Diyos para, just small p. Para Sa pagbibigay. ilang pagbibigay. You put there that my father is very handsome. Huh? No, you put Say that it. your brother's handsome than your dad. We love you. Yeah. Sobra yun. Especially to my handsome dad. Just try daw in the illustration. Especially to my handsome. Especially to my handsome dad. To my handsome dad. Oh. Lalo na sa aking gwapong ama. Can I? Should I? Yeah, sure. I don't want. Fine. This is your fault if I get zero on this. Lalo na sa aking gwapong ama. Then you put ha ha ha. Rusty. Kalawang. See, I told you. Ang iyong anak, kalawang. Sige, you read. Sige, go. The instructions are The decision. itaniman ng bilog. So, itaniman. Itiman. Itiman ang bilog ng wastong sinasabi ng pangungusap. Number 1, itiman ng bilog ang wasto sinasabi ng pangusap. Go. Malaki ang ginagawa ng pamahalaan upang tayo ay magkaroon ng tahimik na lipunan. What does it mean? You don't know. Yes or no? No. No, very good. So that's why you will not put something there. Number 3. Accused. Oh my God, you're copying. No. Cancel that. Cut. Where did you cut? Sa pagsusulat kaya pinagtipalaan siya. No! Mag-edit sa ko. No! Ella, No! what are you doing? No! Mag-edit sa si Daddy? No! No! Ano yung mandili? No! Gabriel, start recording. But I just didn't like it at all. Yeah, man, they had to do it. No! Bye guys. 95 miles. GoPro, stop recording. Alright, since kay nakada niabot og 5,000 kapin 0.2 na ako subscribers, mga takog 5 ka bitok-bitok t-shirt. Comment lang mo below, ibutang ninyo ang hashtag Road to 10K. Hashtag Road to 10K. Write it down. Ibutang ninyo na diya sa comment sa akong sa YouTube. Tapos magpili kog 5 ka winners para makadaw og bitok-bitok t-shirt. Dili ni basta-basta nga bitok-bitok t-shirt. Kaya na ni siya papilis.
Nani siya'y kuan, nani siya'y I'll give a signature. Okay, fine. Signature. Plus napagid siya titulo. Okay, tapos kung dagan mo iipi sa inyong balay, pwede nini siya pambugaw sa mga lamok ug langaw, makawala kini sa mga lamok ug langaw. Tapos kung na mo yung mga balatian, mga kagid, kaspa, kuriko, mo na mo ipahid, mawala sa na may gala. O kanang bitok-bitok t-shirt na ko ihatag may gala, bawal ang mga babaero ana mo sulod. Kailangan pitbull ka. Oh, yummy. There, lami ang oven kay dili kay pagod pero luto ang ilalom. Perfect. Tapos magkinilaw pa dayon ko there, barilis. And my wife nga sexy kan. Yes. Pagumanani, well. Pabusog ta karon kay unya magkwanta magparilis ta og kusog. Kinsay mga nada sa OFW gimingaw nagkinilaw. Of course ang atong ingredients. Suwa, bombay, luya, tapos kanina yung atong kuan. Hindi ni mawala no sa Cagayan de Oro. Mga taga Cagayan de Oro mahilig kay ani kaning sani? Tabon-tabon. Tapos nalintay suka or tuba tapos barilis ta karon. Okay? Sa mami ana. Tuba. Wow. Same ba siguro na tuba? Tara, itong suka. Unsa may itong ato ikuan tuba o suka? Suka. Suka. Bo kayo. So ato sa siyang hugasan sa suka mga gala. Yan, nangugas ko ha. Nangugas ko kagahapon. Okay. Butangan na to og kuan siya ng tuba o bahal. Nasakto lang ang sabaw ng gala. Tapos ang suwa. Tapos isago lang ninyo ang ingredients. Ang uban hilig kayo kanang ipino. Kami di miganan mo kaon og luya. Aw kanang alagin luya. So dapat amo dinagko lang tadukdukon lang dayon. Okay, that's it. One. Yapil ko na lang liso eh. Para mahumanta. Gutom na kayo. Mix. So, asin. Okay. Uy, buhi pa siya may galaga. Sukol pa ang tabon-tabon. Tapos, yan na lang. Strain. Pawala ni siya actually sa langsara. Actually, sa nga lang kung na malasugi na kagbarilis, pwede naman kadili magtabon-tabon, pero kami din sa Cagayan, hilig kayo magtabon-tabon. Okay, so mix. Ayan na rin ka magbutang o bitsin gamay kung hili mo bitsin. Small lang, pa-flavoring lang. Tapos mahilig mo ko sa halang. Halang lang din tagamay. Depende dayon ang kadagan sa sili, depende dayon kung pila edad sa nagluto. So 27 man ko, 27 ka sili. Wow. Ina mo pala ako ning channel. Para ni sa ko mga bayaw. Kay palangga kay nako na ko mga bayaw gyud. Kay kung wala ko sila gini gabantay sa akong anak. May ga tutor ana sa ako mga ako na ni grab ang opportunity nga mga bayaw. Ako giluto nga kinilaw para sa inyo. Wow! Ikabalo ko nga kung wala mi diri kay busy, kamoy ga-tutor, kamoy galuto para sa kumana ko sa imo hatod. Kasi kung nami mabilin sa balay, kamo pwede ko. Special mention na kang Ate Jingjing. Yeah, magkinilaw miro kay celebrate ni sa among 5,200 subscribers. Grabe from nowhere. Nalipay na miyan ng 5,000. Again, kung gusto mo makadaw og t-shirt, bitok-bitok t-shirt, comment below. Tabutangi ang yung hashtag sa comment nga hashtag road to 10K. Okay?
na. Yan na. Yummy na. Sili. Kaon. Wow! Pilamente. Kalang. Let's go. Guys, thank you. Please, paki-subscribe, paki-share ni sa tanan na channel. I love you all. Mga nami. Bye.